Guys, welcome back to all. Ayan, nagbabalik ulit ang ating one-man challenge. So, nandito na ako sa... Nagbayad ako ng 1 month doon sa bagong gym na malapit dito. So, dito sa Farmania. So, ayan, dito na. So, one-man challenge kasi dinivide ko na yung... Actually, yung challenge kasi para sa ano yan, para sa goal at saka yung mindset natin. So, sa 1 month, mag-workout ako ng 3 times a week. So yun ang challenge na 3 times a week tapos kailangan masunod yun. So naka-split. So naka-split yung aking program. So, okay, so pupunta na ako sa gym. Isang oras lang ulit na workout. Ayan guys, so pupunta na ako sa gym. So tricep and bicep. Ayan yun. So yun. Sabay rest and ginawa ko na. So challenge na nga. So dapat ang day 1 ko is ay chest and legs. Kasi compound exercise yun. Nag-workout ako nung isang araw. So medyo nagsosore, masakit pa yung aking chest. Kaya hindi ko pa ma-workout. Kasi pag nag-sore, may sabihin na pag nanakit pa yung muscle, ibig sabihin na under-recovery pa yon. Kaya hindi pa siya pwedeng workout na i-recover pa, no? So, yun na nga. Gagawin ko, shoulder na lang kasi yun ang shoulder ang hindi nanakit sa akin. Tsaka, yung back medyo nanakit pa ng konti. So, shoulder lang at tsaka, ano ba talaga, shoulder back. Kasi shoulder back na lang talaga, workout pala. So, workout ko ngayon is shoulder back. Ayan guys, so dito na yung bagong gym. Ayan, naka yung banner. Ayan ito, isa rito. Sabi na, alas 7. Ito yung bagong gym. Ginaw talaga. Sa Kuwait. Hindi ko lang siguro 8 degrees Celsius yata. So, ito na yung bagong gym. Hindi siya bagong gym, pero yung, pumunta ako na dyan. 1 month lang binayad ko, okay na muna yun. Sana bayad na medyo. So ito na. Oras. So ito din. Kahaganan. Punta tayo dito. Hello, good evening. Ito yung entrance tayo masok. Ito yung hanggang dito. So pwede itong mag-warm up, mag-practice magsayaw. Yan, nice, diba? So meron akong pwede magsayaw dito. Ayos, may salamin. So ito lang mag-warm up ng sayaw. Pero wala na akong time, kaya hindi na muna ako mag-warm up ng sayaw. Pero ano ba? Simple. Baba na ako. Tapos sa baba, may ano pa sa baba. Yan. Tulan tayo saglit. May treadmill dito. Tapos dito may para sa cardio. Ito yung locker room. So, shout out. Tapos yun, may jacuzzi doon at saka swimming pool. Tingnan natin. Tapos, doon din tayo sa... Tinatin ko ba yung maliligo? Pag minaliligo natin, pwede mo na. So, kumainit na. Wow. Yung jacuzzi. Ito yung sauna na yata. Masama ko rin dito. So, shower. At ito yung swimming pool. Ayan. Ito na. Okay. Then, ito tayo sa mismong gym. Lakasan ng loob to kasi nakakaya, diba? So, dito tayo ng water. So, ito na yung gym. Ito lang.
Pakita natin natin. Kasi nakakaya ang daming tao. So ito, maliit lang yung gym. Sa reflection na lang yung gym. Ayan. So, okay na muna yan guys. Ayan guys, so sa front yun, sa front, may mali sa front. Lahat pull down mo rin. Yung pa yung 4. Third exercise. Guys, so nakalagpas ng isang oras yung workout. Actually, may nagtuturo sa akin ngayon, si Kuya yung nandito. So, si Kuya Mike. In the next video, ipakita natin siya. Hopefully. Yun, isang oras. So, lagpas ng isang oras yung workout natin. So, kung gusto i-try itong workout na to, bilisan nyo. Kumbaga,
Kasi hindi pwedeng lumpas tayo ng isang oras kasi nga, diba, dapat ang workout talaga isang oras lang. So yun na nga, kung try nyo itong workout no, bilisan nyo, kung konti lang ang rest, konti lang, kung mga 1 minute rest lang, 1 minute rest nyo lang, or kung kaya nyo ng 30 seconds rest. Ayan guys, so thank you for watching guys, see you in the next one. As always.